Ang iba hindi naman ready mag-confess. Kasi maliban din na may pari doon sa may kanto ng streets, naka-tricycle pa. So, upo ko sa tricycle. Tapos sabi ko doon sa, ano, sa mga tao, kung gusto niyo po mag-confess, nandito lang ako sa may tricycle. Aba, pumila yung mga tao. So, wow. Pumila po sila. And unfortunately, there was even a time na wala ako. Bali, isa sa mga staff, bumila lang something na habang nakaparash, nakahinto yung tricycle, may bibili something sa hardware, parang receptacle ate, I don't know. May dalawang matanda na pumila para mag-confess. Kasi akala nila nandun ako. Tapos nagkwento siya. Hey, Father, alam mo, salamat. Nagkabalikan po kami ng asawa ko. Wow, amen. Ngayon po, kasama ko yung mga anak ko. So, nung sinabi niya yun, na-remind ako nung kanyang mga sinabi. Sa kanya, nanay niya, asawa niya, at isa sa kanyang anak. Grabe. Tatlo. At naglibing siya ng sabay-sabay. Just imagine yung kanyang pinagdadaanan. Kaya ako lumabas kasi may fear ako na baka hindi ko kayanin ang buhay, no? Bilang isang pare. Madaling magpa-ordain eh. Imagine nyo, 9 years ako sa seminary. Ang first job ko, drummer ako ng isang banda, no? At talagang performer ako ng isang banda. Ang unang-unang kinapitan ko doon, confession. Kasi alam ko sa kumpisal, wala akong dapat itago eh. Tama. Sa kumpisal, alam ko na kahit napakawalang iya ko, papatawarin ako ng Diyos. Kaya nga, lagi nilang tanong sa akin, Father, nagka-girlfriend ba kayo? Sabi ko, madami. Ganun na sagot ko na. Bababa ako para lang mapakinggan siya. So kahit out of schedule na, kahit tapos na yung schedule ng confession. Wala naman, sa totoo lang po, wala naman talaga dapat schedule ng confession eh. Oh. Hindi naman natin alam kung kailan tayo pupukawin Unin. At kakalabitin ng Panginoon. So, kasi binulabog ako 1:05 a.m. The earliest. So hindi na late, the earliest na lang para positive tayo. Pero okay lang. Okay early lang. The morning. Yeah, okay lang kasi we are talking here of soul. Di ba? May anointing of the sick pads na na-extend yung buhay. Ah, madami naman. Hindi naman lahat naman natin. Grabe ka naman. Talagang wala talaga sa kanilang gusto na pumirma o magbigay ng consent. Adrian, inabot to ng 3 weeks. 3 weeks. Naka-respirator. Ooh. 3 weeks. But on that 3 weeks, miracle happened. Bilas ang dumilat. Tapos after 2 months, naka-wheelchair, nagsimba. Kasi during that time, sabi ko kasi sa kanila, sa yung doktor. Pagkatapos ng misa, sabi ko, oy, tay, kumusta ka na? Buti gumaling ka. Sabi sa akin ng matanda, Father, sabi ng mga anak ko, gusto mo na tanggalin yung respirator ko. Sabi ko, tay, hindi ako yon. Yung ganong klaseng kalagaya na talagang yung mga doktor ang sasabi, imposible mabuhay at nabuhay correct. Siya. Doon sa mga anak ni isa walang inudyo ka ng banal na spirito na pumirma. Sabi ko naman, ay, nung pumunta naman ako doon, sabi ko naman, kay Lord, gusto ko mabuhay ka. Pero sabi kasi ng mga doktor, iyon nga, koma, hindi nila alam. Yun yung time na sinabi ko, tanggalin na. Let's follow the doctor. Ay, ay, ay. So, nag-anoint, may gumaling, marami. I can testify, I can witness a lot of them, no, was been healed. All priests are healers. Yes, totoo po yun. Emotional, physical, and spiritual. I think, amen. Sino ba sa atin ang worthy? Sino ba sa atin karapat? Wala naman eh. Kahit nga ako parang, tayo ko pa, 16 years na ako Adrian sa pagkapare. Parang, hindi pa ako maniwala na pare pa rin ako hanggang ngayon. Kasi, iniharap natin ang kasalanan natin sa awa ng Diyos, sa awa at biyaya ng Diyos. Ano ba yung kasalanan ng tao? Kaya pagkausap ko talaga ay mahilig magmarites, may problema talaga sa akin. Hindi, mahirap sabihin yung white lies eh. Kasi lying is lying. Hindi ako naninigarilyo. And sabi niya, Father, hindi stick eh. Yung boxes eh. Sabi ko, ilang box, yung rim, ilang box ba? Mga 2 to 3 boxes, Father. Sabi ko, grabe. Sabi ko, kaya mo yun. Sabi, Father, sunod-sunod kasi. Father, first time ko ito. Marami akong first time na nagsasabi ko, first time confession, pero matatanda na. Meron na, sinama na ng juruan niya eh. Kung umpisal na.
for the sake lang na ano, hindi ko hindi, pasensya na pala kasi hindi ko talaga alam kung paano magpunta. Mm. Sabi is about abortion. Mm. Sabi, father, naiisip ko ito kasi kasi pagtapos ako ng pag-aaral. Mm. Pangalawa, yung akin naman boyfriend ay walang kwenta, wala naman mananagot, wala namang wala namang tatay yung bata. Sabi ko sa kanya, hanggang kailan may tatago mo ba ang paglaki ng iyong tiyan? Tapos hindi na pumasok na yung abortion. And eventually, na-convince ko naman siya. At ito talaga yung sinabi, yung ng tatay, yung kayong boyfriend, ay talagang walang kwenta. Consistent yun. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord God, maraming salamat po sa araw na to. We thank you for this wonderful blessing na makasama po namin si Father Jun Sanchez. Lord, today we humbly ask for your Holy Spirit to fill him right now. Lord, I pray that you use him, Lord, in a mighty way to speak to our audience that who will listen to this interview. Lord, I know that you will empower them. Lahat po ng makakapanood nito will inspire by the story and for the word of wisdom of Father Jun. And today, Lord, we ask for your protection. Be upon us, cover us with your most precious blood as we do this interview. And Mama Mary, we ask for your intercession and protection. And Saint Joseph, the demons, pray for us. And Saint Michael, be with us today. In Jesus' name we pray. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Hello, Father Jun Sanchez. And welcome sa ating Istoryang Katoliko. Maraming salamat, Father Jun, sa pag-yes mo sa aming invitation. Isang pribileho po na maging kabahagi at makibahagi din no, sa at ating pong mga kakwentong ka-faith. Galing pa yan ng ano, napakalayong Pasig at hindi ka naman nasa sa traffic. Okay lang, kere naman. Ikaw ba yung nagda-drive or meron kang driver? Hindi, usually nagpapa-drive na ako kasi napakahirap maghanap talaga ng parking. Ang hirap magharap ng parking lalo na once we are beating the ano ba yung oras bago magbisa. Oh, that thank you. Mga ganito, mga ano nagpapa-drive ako, nagpapasama ako sa isa sa mga staff ko para ako kahit papaano sigurado ako na kalmado ako bago rin mag-start yung misa. Mayroon kasi yung emotion affected habang nagda-drive eh. Yes. Ano na pag malilate ka na, no? De, okay lang sana yung malilate lang eh. Yung baga mga biglaan, pati kayo mga pare, napapamura din minsan eh. Kaya mas okay na yan ha. Nagpapadrive na lang muna ako bago ako mag-misa. Nakaka-relate ako sa Japan. To sustain the disposition, di ba? Yun. So may struggle ka din pala sa driving pag mga ganyan, no? Bahagi na yan. Pinupunta mo na yun? Regular ka nagmamas talaga? Hindi. Bali, this is St. Jude Parish. Tomorrow is yung kanilang fiesta. Bali, isa lang po ako sa mga Novena Mass Presider. Nagkataon lang na sa ating schedule na tapat yung aking pong, Actually, nung tinignan ko, okay naman kasi, di ba, yung ating oras. Kaya lang talagang, I know it's a long weekend talagang naisip ko na yung traffic na yun eh. Naisip ko na yung traffic kaya talagang in-anticipate ko na siya, which is practically anyway, taga-Pasig naman ako, alam ko na mangyayari. Yun na talaga yun. And currently Pads, naka-assign ka ngayon sa Parish priest sa San Roque Parish Pateros, Shrine ng Santa Marta. Nakita eh nung pandemic, sobrang na-amaze ako dun sa ginagawa mong street confession. Ano yun? Sinimula mo ba yun nung pandemic? Actually, yung sacraments on the streets, hindi talaga siya bago. Kasi we have to remember, mayroong mga BEC ang parokya, mayroon tayong street masses. Ako, practice ko kasi, bago mag-street mass, may confession. Bago mag-street mass as well, kung mayroong mga pinuptan ko na sila for anointing of the sick. So, actually, yung sacraments on the streets, hindi talaga siya bago. It so happened na nagkaroon ng lockdown, di ba, yung pandemic.
marami tayong prohibitions, marami tayong sinusunod na health protocols, kulang ang nakakapunta sa simbahan. Kaya ko naisip yon, walang misa eh, walang street masses eh. So pero everybody wants to talk to someone. Actually, yung una kong naisip nun, hindi talaga confession eh. Kasi pag pupunta naman ako sa mga streets, sa mga lugar, may bumababa naman to greet me, to talk to me. So sabi ko, why not kaya, dahil wala naman mga masses, mayroong misa pero online. Very limited ang pagkilos namin. Pero sabi ko, the church should continue its mission. Kaya yun, isa sa mga, hindi naman innovation kasi sabi ko, hindi naman bago. Sinubukan ko lang. Ang iba naman, hindi naman talaga nangungumpisa. Gusto lang may makausap. Alam naman natin yun, di ba? Pero willing ako doon, ready ako doon. Ang importante pero, doon sa akin. Pero nag-undergo pa rin sila ng confession kahit na nakipag-usap sila sa'yo? Most often times, ina-absolve ko sila kasi sa kanilang pag-ipag-usap, may mga naririnig din akong kasalanan, syempre. So, part na rin yun. So, ang ginagawa ko, so, kahit nandun lang sila para mag-ipag-usap, ang iba hindi naman ready mag-confess kasi malay ba nila, may pari doon sa may kanto ng street, saka tricycle pa. So, that's part. Importante doon sa akin ay yun nga, yung presensya ng simbahan ay madama. Pangalawa, hindi naman natitigil yung pagmimisyon ng simbahan kahit may pandemya. Kaya nandun pa rin ako bilang parish priest. And pangatlo, nakita ko kasi siya as opportunity na mayroon din akong page. Hindi ko lang masyado na naaalagaan. I have two Facebook pages na talagang nakita ko dito ang daming nagme-message. Ang daming mga in-open up na struggles, kwento. So hinahayaan ko sila. In fact, ako amenable ako dito. Hindi ko talaga lahat na nasasagutan na yung iba na syempre pag maraming messages na papatungan. So part na 'yon, siguro struggle mo rin 'to kung paano sasagutin lahat. Mahirap. Talagang sabi ko kailangan ng tao to connect and be reconnected. Mm. 'Yun lang yung gusto ko nung yung nasa isip ko initially to the point na sabi ko, why not simply go to the streets and listen to them? If they want to confess, well and good. If they don't want to confess, just simply to listen. The important thing for me, para sa akin personally, is I'm able to connect myself to them. And of course, my presence, I hope and I pray, would always lead to consciousness awareness of the presence of Jesus Christ. Yun lang. Yun lang sa akin. Pansin yun sa tricycle, pinalano mo ba talaga sa tricycle siya or nagkataon lang yung tricycle hindi doon? Hindi rin. Actually, may tricycle ang parish. Pero hindi ito pinalano na sa tricycle talaga. Kaya lang, habang yung isa ay, ang nangyari kasi noon, mayroon kaming chapel mass, yung una yun eh. Mayroon kaming chapel mass. Tapos, medyo maaga ako kasi kaunti lang yung aming mga schedules, unlike ngayon na talagang sunod-sunod na. So, sabi ko, magpa-confess kaya ako. So, since kailangan ng social distancing, wala naman ng confessional box sa chapel. May little chapel lang yun eh. So, umupo ako sa tricycle. Tapos sabi ko doon sa mga tao, kung gusto niyo po mag-confess, nandito lang ako sa may tricycle. Aba, pumila yung mga tao. So, pumila po sila. So, doon ako na-amazed. Kasi pumila yung mga tao. Sabi ko, pwede pala. So, hindi ko siya iniisip, hindi ko siya plinano, pero it happened. I think it's the work of the Holy Spirit. Sabi ko, pwede pala. So, dun po siya nag-start. Hanggang sa dinadala namin yung tricycle. So, yung tricycle, naging na siyang parang presence ni Father. Ayan, pag nakita yung tricycle, and unfortunately, there was even a time na wala ako, bali, isa sa mga stop, bumili lang something, habang nakahinto yung tricycle, may bibili something sa hardware, parang receptacle ate, I don't know. May dalawang matanda na pumila para mag-confess. Kasi akala nila nandun ako. So, sabi ko, wow, amazing. So, sabi ko, puntahan natin. Puntahan natin for me to be able to go there. Yun nga lang, pagpunta namin doon, wala na rin yung dalawang matanda. Sabi ko, sana pinaantay mo na lang. Pwede ko namang puntahan. So, it was the time na may lockdown pa, pero may mga nakakalabas na rin. A little by little. Pero talagang, stricto pa yun yung
health protocol. Of course, ngayon halos bumalik naman na sa dati. So, dito naman yung regular confession. But anytime sa akin, kahit street mass or chapel masses, once there is a penitent would like first to confess bago mag-misa, I always accommodate them. Kasi, uy, sana all! Para sa akin, ito yung, udyok ng banal na spirito para sa kanila. And ayokong alisin yon, pribileyo, grasya na yon na makatagpo nila ang awa ng Panginoon, lalong-lalo na sakramento ng kumpisan. Wow. And nung panahon na yun, Pads, ganun mo siya katagal ginawa yung ganung... Actually, yung ganung ano, yung sacramental, na nasa tricycle kami, hindi naman talaga siya sobrang tumagal. Kasi nga, mas nung nakita na ng tao na pwede naman magkumpisal, so, meron kaming mga ginawang other innovations. Of course, as much as possible, gusto ko pa rin yung confession since it's a sacrament to really to sustain its sacredness. So, naghahanap pa rin kami ng isang lugar na pwede naman, kung pwede naman na mayroong lilim, mayroong upuan, na komportable sila. So, yun ang ginawa namin. Kumbaga, yung tricycle na umikot before due to lockdown, para naging doorway lang ito eh. But it does not practically, kumbaga, hindi kami nalimitahan doon kasi as much as possible, gusto ko pa rin ibalik yung sacredness ng sacrament. Kaya nandun pa rin kami sa lugar na maayos, hindi masyadong maingay, para magkaroon din ng solemn experience yung penitent, yung katolikong gusto magkumpisal, lalong-lalo na sa panahon na yon, no, na tayo ay nasa pandemya, yes. Lockdown. Experience ko ha, Adrian, experience ko. Yes, Pads. Iba talaga doon, gusto lang ng kausap. Iba talaga eh, gusto ng kausap at gusto nilang kausap yung pare. And for me, it is a blessing, a grace, and of course, an inspiration. Marami akong kwentong binaon, kwentong kumbaga na encounter, natutunan, at yung mga kwentong iyon, syempre, ito na rin yung mga iniaalay ko sa misa, sa dasal. Kasi alam ko, itong mga taong ito, sila yung nangangailangan ng grasya, biya ng Diyos. Kaya nga sila lumalapit sa simbahan. Kaya nga sila lumalapit sa pare. So ito yung mga kwento na karamihan ng hihina, nawawala ng pag-asa. Hindi lang to kasalanan eh. In fact, yung kasalanan parang resulta na lang ito ng mga struggles nila. Tama. Kaya nagagawa nila yung pagkakamali, yung pagkakasala. But at the end of the day, ito yung mga tunay na tao, nanay, tatay, anak. So nawala ng trabaho, nawala ng, alam mo yon, mga during those times. So people simply needs to connect. And to connect to the divine. Kasi ang social media, by the time, punong-puno ng iba't ibang klaseng news eh. Puno ng toxic information, di ba? Pero yung, ang daming nagsasalita pero walang nakikinig. I think hindi naging role ko lang doon, makinig. Yun lang. Listen. Wow. Just to listen. Ano yung Pads, nung mga panahon na yun, ano yung sa tingin mong common na narinig mo madalas sa problema na na-experience, depression ba? Mayroon doon. In fact, nakakabahala kasi pati mga bata. Pati mga bata nagkakaroon ng ganong klaseng depression. Suicidal attempt, may ganyan. Mayroon. Naka-encounter ako ng ganon. Mayroon. Kasi pinagsubikapan pa rin namin na maibalik talaga halos yung mga ginagawa, regular na ginagawa sa parokya. First communion, kumpil. So nung nagkaroon na ng medyo pagluwag, talaga dito na-encounter namin yung mga ganong klaseng cases na mahirap eh kasi confession ito. So mahirap naming sundan. Pero, kumbaga, pinapa sa Diyos na lang namin kasi pagkatapos nun, alam namin na hindi na babalik yung bata halimbawa. Kasi nag-umpisal yun dahil sinabi na ng katekista o sinabi ng teacher. Pero at that very moment, talagang nagdarasal ako talaga na mag-guide ko yung bata. Mag-guide ko sila.
of course, hindi lang naman ito usaping bata, may mga usapin din pang matanda. Ay, ito naman talaga yung na-encounter namin sa loob at labas ng simbahan. Kaya nga, when they ask for confession, when they ask for just as to spare them some time, talagang I see to it na mapakinggan sila. Kasi ito lang naman ang gusto nila talaga eh. Alam mo, Adrian, napakahalaga na, sa isang tao na meron siya nakakausap. Kumbaga meron nahihinanghan. At higit sa lahat, this person can unload anything, can reveal anything na alam niya na hindi siya huhusgahan. At yung role ko, bilang isang parish priest, bilang pare, nakita ko pumasok ako dun eh. Sabi ko, I'm not equipped, no? Hindi naman ako nag-aral ng psychology, ng counseling, pero at that very moment, ang itinataas ko na lang talaga, grasya ng Panginoon. Sabi ko, bilang pare, ito lang ang mayroon ako. I don't know the scientific way on how to handle different kind of cases. Kasi varied eh. Varied, pero sabi ko, Lord, pinalapit po to sa akin eh. Hindi naman ako to eh. Ikaw yung nilalapitan nila. At alam ko na gagawin. At gagawin mo ang grasya, ibibigay mo ang grasya para sa kanila, para mapabuti ang kanilang pakiramdam. Wow. And ang maganda doon, Adrian, meron akong na-encounter. Sige, Pads. Lalaki ito. He's almost of my age. Ako ay 24 years old, 20 years ago. So, kala ko last year. So he's almost of my age siguro, mga ganun. Tapos, alam mo, pagkatapos mag-misa kasi weekday mass. Lumapit siya sa akin, Father, sabi niya, he looks so familiar. Father, alam niyo po ba na minsan lumapit po ako sa iyo, humingi ako ng tulong. Eh, sa dami na ba naman na humingi ng tulong nung pandemya? Hindi ko talaga maalala kung ano ito. Tapos nagkwento siya. Okay, Father, alam mo, salamat. Nagkabalikan po kami ng asawa ko. Wow, amen. Ngayon po, kasama ko yung mga anak ko. So, nung sinabi niya yun, na-remind ako nung kanyang mga sinabi. Para sa akin, grasya, biyaya yun. Kasi, hindi ko alam during those times kung anong sinabi ko sa kanya. Sa totoo lang. Ano yun? During confession yan, Pads? I think nakausap ko siya dito sa mismo sa simbahan. Ah. Naglalakad ako, naka-short pants lang ako noon eh. Walang mga schedules during those times eh. Tinitinan ko yun, nag-iisang stop ko, nagdidinig ng halaman, nabibiroan pa kami kasi kulang ang tao noon na lumalakad. I think Delta pa yun eh, may nagpabaksin pa by that time eh. Doon siya lumapit sa akin. Oh. So, almost two years na. Almost 2 years na. Nung very recently lang ito. Very recently lang. I think mga September nung siya ay pumunta. Galing. Mga September. And yun nga, kwento niya sa akin, bumalik siya sa akin, and tuwang-tuwa naman ako sa napakinggan ko. Kasi naalala ko yung cases niya, o yung case niya, yung kwento niya, and sabi ko, ito talaga yung grasya. Ito talaga yung ginagawa ng Holy Spirit. So, para sa akin, no, mapalad ako na na-encounter ko yung taong iyon. At blessed din ako na naging bahagi ako sa reconciliation ng kanyang pamilya. So, yun lang. So, marami akong kwentong ganito. Of course, isa lang ito sa maishishare ko. Iba-iba kasi ang level eh. Iba-ibang level ng tinatawag nating success story. May indicators na kung saan ang importante masaya eh. Masaya, nabuo, napaglagpasan. Ito yung mga different indicators eh. Mayroon din akong na-encounter. Ito naman ay talagang sobra kasi this man lost his mom, lost his wife, and lost his pangalawang anak ata. Mayroon siyang tatlong anak, pangalawa. Yung panganay hindi nagkasakit kasi nandoon sa isang kapatid niya, pero yung bunso nagkasakit pa rin. Of course, kasama siya sa nagkasakit. So, nung nakausap ko, alam mo, Adrian, alam mo yun na nakausap ko siya after maglibing ng kanyang tatlong kamag-anak, cremated. Grabe. So, puro COVID yan, Pads. Puro COVID ito. Eh, hindi ko rin alam kung paano ko siya papatay kasi umiiyak talaga siya. And I was with him sa kanyang grief, sa kanyang sorrow. Talagang ibang-iba. Kasi na-COVID yung nanay ko eh. Natakot din ako nun eh.
na COVID din yung nanay ko. May mom nung siya tinama ng COVID going to 81 years old. Of course, my mom survived. So, alam ko yung pinagdaraanan niya. At least yung nanay ko nag-survive. Pero sa kanya, nanay niya, asawa niya, at isa sa kanyang anak. Grabe. Tatlo. At naglibing siya ng sabay-sabay. Just imagine yung kanyang pinagdadaanan. Bali, apat na beses ko siyang nakausap, no? During those times. At ngayon po, natutuwa ako kasi regular mas goer siya. Na never niyang ginawa daw sa kanyang buong buhay. Even until now, nakabalik din sa trabaho. Araw-araw na nakikita ko siya dito sa simbahan, nakakapagsimba siya. And thankful ako kasi nakita ko doon yung witnessing. Alam niyo yung, Adrian, yung sa gitna ng kahinaan ng at struggle. Wala naman sa ating magaling eh. Wala naman sa ating matibay. Pag dumating na yung sabay-sabay yung problema, sobra yan. Wala. So, itong mamang ito na talagang kumapit lang sa Diyos. So, ngayon nakikita ko siya na nakangiti, nagpapasalamat. Alam ko na hindi pa totally yung paghilom, kasi process naman yan. Pero, nandoon yung kanyang, yun nga, yung witnessing. Gusto kong ulitin yun eh, yung naging success, at least para sa akin, kasi ako may alam ng kwento niya, naging success siya sa kanyang pananampalataya. At hindi siya bumitaw sa kanyang pananampalataya. Amen. Bakit sobrang malapit sa iyo ang Sacrament of Confession bilang isang pare, despite ng mga busy schedule ng pagiging parish priest? I mean, let's admit it na medyo mahirap yan. So, bakit pinapahalagan mo yan? Adrian, ganito, no? After ko ng theology, hindi ako ready noon ma-ordain. So, nag-graduate na ako sa UST, and then takot pa ako maging pare. I was only 24 years old when I finished my theology. Wow. So, tuloy-tuloy ako seminaryo eh. High school ka? Hindi naman. After high school. Ah, okay. So, 16 years old ako nung iniwan ko yung bahay namin. So, anyway. So, nung nasa labas ako, nag-aaral ako, nag-work ako, wala talaga ako ibang kinapitan kundi spiritual direction and confession. So, isa sa mga pare na in-approach ko kasi hindi na ako seminaryan by the time eh. I was taking my master's degree sa UP Diliman. By the time, talagang syempre nag-work ako, nag-aaral ako. Ibang mundo ko. So, nandun yung pagnanais maging pare kasi malinaw naman sa akin na ang fear, kaya ako lumabas kasi may fear ako na baka hindi ko kayanin ang buhay, no? Bilang isang pare. Madaling magpa-ordain eh. Pero to live the priestly life every day, struggle yon. The three vows. At para sa akin, grasya yon. Anyway, to make the story short, during those times, talagang ako ay, talaga namang makulay din ang pinagdaanan ko, no? Naging akong drummer, drummer ako eh, performer ako sa banda, okay lang to siguro, no? Anyway, nagpe-perform kami sa Malate. Yes. Drummer ako ng banda. So, yun. Malate Nights. So, kami mga performer, wala kaming libreng pagkain, pero may libreng beer. So, ganun yun. Imagine nyo, 9 years ako sa seminary. Ang first job ko, drummer ako ng isang banda. No? At talagang performer ako ng isang banda. To make the story short, talagang during those times, I really reflected. Ito ba yung buhay na para sa akin? Kasi nag-enjoy naman ako yung una. Nag-enjoy talaga because I like music. Talagang yun naman yung aking kinagisnan eh. High school pa lang ako kasi may banda na ako. Bago ako pumasok sa seminaryo, nag-form din kami ng band. So parang yung banda sa akin ordinary thing. Pero syempre iba na yung pumasok ko yung professional as career, di ba? Nag-concenter din ako habang nagturo din ako. So makulay yung buhay ko while I was out in the seminary. So ang unang-unang kinapitan ko doon, confession. Kasi alam ko sa kumpisal, wala akong dapat itago eh. Tama. Sa kumpisal, alam ko na kahit napakawalang iya ko, papatawarin ako ng Diyos. Amen. Sa kumpisal, hindi ako husgahan. Sa kumpisal, makakatagpo ko ang awa ng Diyos.
and practically that sustains me. Mm. At kung ako man ay pare ngayon, dahil sa mga pinagkukwento ko sa iyo kanina, I think it's because of the confession. Confession practically not only transforms me but strengthens me. Kasi alam ko naman yun eh, hinubog ako sa seminaryo sa loob ng 9 taon, 10 taon, even 11 years. No? Pero yung alam ko naman yung theological speaking, everything no about the sacraments. Pero iba kasi yung head level to heart level. Kapag, ito encouragement ko po ito sa lahat, no? Kapag yung sakramento ng kumpisal, talaga isa puso na natin, ito ay isang karanasan, ito ay isang pagkakataon na mas makikilala natin hindi lamang yung awa ng Diyos, kundi yung ating sarili. In fact, sasabihin ko nga, I am strengthened. Of course, dalawa naman ito, Eucharist and the Sacrament of Reconciliation. Yes. Kasi itong dalawang ito talaga ang nag-sustain sa akin kahit ako ay nasa labas ng seminaryo noon, nagtatrabaho ako bilang isang laiko, and by the time kasi open ako eh, maging pare ako, okay lang naman. Makapag-asawa ako, okay lang naman. Kaya nga lagi nilang tanong sa akin, "Father, nagka-girlfriend ba kayo?" Sabi ko, "Madami." Ganun ang sagot ko, no? Pero ang punto ay, kinaawaan ako ng Diyos. At kung ano man ang mayroon ako ngayon, ang pagkapare ko, biyaya ito ng Diyos. And that's grace of mercy, that grace of compassion, yun naman po yung gusto kong i-share sa aking mga kaparokya, sa aking mga nasasakupan, sa aking kapwa-katoliko. Kaya, any time of the day talaga, pag sinabing confession, Father, may mangungupisal, bababa at bababa ako para lang mapakinggan sila. So kahit out of schedule na, kahit itapos na yung schedule ng confession. Wala naman, sa totoo lang po, wala naman talaga dapat schedule ng confession eh. Kasi hindi naman natin alam kung kailan tayo pupukawin upunin at kakalabitin ng Panginoon. So sa akin, if you're a Catholic, if you want to confess, go to any priest. Pwede siguro si Father for quite some time, sabihin mo na saglit lang, o kaya naman teka lang, o pabalikin kayo, but go to the priest. Every priest will listen to you. Every priest, of course, that's only part of our ministry, but we know it, it's practically our life. Sino pa bang pwede magpakumpisal kundi pare? Tama. Wala iba. Ano yung pinaka-late na bulabog ka ng humihingi ng confession? Usually naman, pag medyo late night talaga, it's anointing of the sick. Oh. It's anointing of the sick. Correct. Yeah. Oh. Anointing of the sick talaga. Sasabihin ko the earliest, no? Kasi binulabog ako 1:05 a.m. The earliest. So hindi na late, the earliest na lang para positive tayo. Pero okay lang. Okay early lang. The morning. Yeah, okay lang kasi we are talking here of soul, 'di ba? Ako napakasarap na honestly, Adrian, no. Ang dami ko nang napuntahan na namatay mismo sa kamay ko. Kasi minsan, yun nga, natatakot sila sa tumawag ng pare. Para na rito sa yung mga audience, Adrian, ha, na huwag po kayo matakot tumawag ng pare. Nahihiya. Kapag may sakit at alam natin malupa ang sakit. If there is, you perceive some kind of danger, even danger, lalo na danger of death, go to a priest. Kasi wala na problema. Kasi ang hirap naman po yun na parang, yun nga, naghihingalo na sa kanamin pupuntahan. Kami rin, hinahabol namin, pati yung hininga namin, para siguro yung buhay po. So, may nangyari rin sa akin ganun. So, sinorkit ko na lang kasi baka malagutan ang hininga. So, mga ganun. So, kung pwede naman na yung nakakausap pa, okay lang yun. Don't be afraid to call a priest, no, if someone is sick. Yun naman po yung para sa akin. Ito naman ay lagi ko namang sinasabi, no, sa mga, even in my homily, hindi naman po kami si kamatayan na pagpupunta kami doon, mapupunta na sa langit. Tama. Pero usually, yun nga, ang anointing of the sick kasi, kung kaya pa ng penitent magkumpisal, so we do the confession. Pero kung hindi na kaya, ibinibigay pa naman syempre kasama sa rite yung absolution, the rite of absolution. So talagang part 2 eh. In fact, magkadugtong ito, anointing of the sick and the sacrament of reconciliation confession. Magkadugtong itong sacramentong ito.
May na ano ka na, anointing of the sick pads na na-extend yung buhay. Ah, madami naman. Madami. Hindi naman madami naman. Grabe ka naman. Madami naman. Madami naman. Madami, madami. Madami. Oh. Most of them. Alam ko kasi naman, pag tiyatawag ka lang, pag-aagaw buhay na eh. Hindi naman. Most of those, ano naman, na anoint ko, ay nabuhay naman. Nabuhay. Next extend. Hindi naman lahat ay ano. Pero may experience kayo totally gumaling yung talagang madami rin. Kasi alimbawa yung isang ano, yung isang ito nga nakakatuwa nga ito eh. Anointing of the sick, no? Isa sa mga ito na ikwento ko na dito sa mga homily ko sa isa sa mga parokya na pinanggalingan ko. So, tatay ito ng isang church servant. Bali siya lang yung babae, lima sila magkakapatid. Tumawag sila ng pare kasi pinangka sila ng doktor na yun nga, coma yung tatay nila eh. So ngayon, sabi ko, after nung anointing of the sick, let's listen to the doctors kung ano yung sinabi nila. Ako wala akong wala naman akong ano kung sinabi nila na ito ay magso-survive o hindi magso-survive. Hindi yan saklaw ng aming ano, ng aming vocation. So, we have to listen to the professionals. Ano bang sabi sa inyo? Sabi nila, kasi father, ganito, ganyan, ganyan. So, baka daw ganito, hindi na talagang totally coma na. Kasi nga, kumbaga, clinically dead, mechanically alive. So, yung ano nila, yung respirator nila. Oo, parang ganun eh. So, sabi ko, di, it's up to you kung sino ang mag-unplug. Ayaw magkakapatid eh. O kung sino ang pipirma sa waiver, ayaw pa rin eh. So to make the story short, sabi ko, sana wag naman natin pahirapan yung iyong tatay. Kasi nasa hospital na siya, ganun yung kalagayan. Pero at the end, talagang wala talaga sa kanilang gusto na pumirma o magbigay ng consent. Adrian, inabot to ng 3 weeks. 3 weeks, naka-respirator. Ooh. 3 weeks. But on that 3 weeks, miracle happened. Bigla siyang dumilat. Wow. Amen. So, 2 months siyang naka-hospital. Tapos after 2 months, naka-wheelchair, nagsimba. Kasi during that time, sabi ko kasi sa kanila, sundin ng doktor. Pagkatapos ng misa, sabi ko, oy, tay, kumusta ka na? Buti gumaling ka. Sabi sa akin ng matanda, father, sabi ng mga anak ko, gusto mo na tanggalin yung respirator ko. Sabi ko, tay, hindi ako yon. Yung doktor, sabi ko, paano na doktor? Ako yung napagbintangan. Pero actually, nagbibiro siya. Nagbibiro siya. Kasi, alam ko naman yung ano. Sa kakilala ko naman siya, yung parishioner ko. Sabi niya, father, sabi ng mga anak ko, gusto mo nang tanggalin yung respirator. Kung tinanggal mo yung respirator ko, hindi na ako mabubuhay. So, anyway. So, ganun po. So, kaya sabi ko sa'yo, maraming miracles kaming nawi-witness bilang pare. Simpleng mga nangyayari, but in the eyes, these are not extraordinary things, di ba? These are ordinary things, but if we look into it with faith, it becomes extraordinary. Kasi para sa akin, may intervention doon ng Panginoon eh. Para sa akin, yung ganung klaseng kalagayan na talagang yung mga doktor nagsasabi imposible mabuhay at nabuhay correct siya. Doon sa mga anak ni isa walang inudyugan ng banal na espiritu na pumirma. So, nagkautang-utang man sila, okay lang yun. Importante. Oh, 3 weeks. Buhay. Oh. Buhay, 'di ba? Grabe. Sabi ko, it's more than your money. Yung money, pera, sige lang. Marahil may ibang paraan ng Panginoon. Pero at least andito si tatay. Pero sabi sa akin talaga nung, hindi ko makalimutan yung matanda, father, sabi po ng mga anak ko, gusto niyo patanggal yung respirator. Kung tinagal po nila yun, patay na ako. Umusayin kita, father. That's fine. So, sabi ko naman, ay, nung pumunta naman ako doon, sabi ko naman, kay Lord, gusto ko mabuhay ka. Pero sabi kasi ng mga doktor, iyon nga, coma, hindi nila alam. Talagang walang signs of walang vital signs eh. Kaya as in talagang clinically dead yung pronouncement ng initial pronouncement, pero yun nga
yun nga, may respirator, kaya humihinga. Pero yun nga. Binigyan mo siya ng anointing of the sick noon, mga panahon. Yeah. Actually, I gave him twice. Kasi, hindi ko alam kung bakit yung isang anak ay pinatawag uli ako. Sabi ko, actually, na-anointing na siya. Sabi ko, Father, can you still go there? Nung inanoint ko kasi siya, dalawang anak lang nandun. Yung pangalawa, kumpleto na sila. Actually, ito, yun yung mamamaalam na sana kaming lahat. Yun yung time na sinabi ko, let's follow the doctor. Ay. So, nahiyaman ako, pero bahagi ng kwento ko. Anong dapat kong ba't ko ikukubli yung kwentong nangyari? Eh, totoong nangyari, di ba? Tama. That's part. Learning, kaya usually ngayon, learning ano ko yun, ang lagi ko na lang sinasabi, kayo na po bahala mag-decide. Kayo na, hindi na ako nag-intervene, baka ako masisi uli. Kayo na lang po bahala mag-decide. Anyway, so, nag-anoint, may gumaling, marami. I can testify, I can witness a lot of them, no, was been healed. Mag-agree ka, Pets, na or all priests are healers? Para sa akin, yes. Yes. Mm. Kasi, sino ba ang pare? Ang pare ay isa yung pagkapare na kung saan namin nakikibahagi lang naman kami sa pagkapare ni Kristo. Yes. Ang Panginoon ay during the time of our Lord, the evangelization made by our Lord to tell about the kingdom of God, most of them are through healing. Yes. Their encounter with Christ is healing. Not only physical, but even emotional and spiritual. Kaya nga, di ba, kay Mary Magdalene, 7 demons, di ba? Spiritual healing yon. So, healing here, as part of the grace of priesthood, is not limited to something physical. In fact, para sa akin, I put important on the spiritual healing. Kasi yung forgiveness, sacramental forgiveness, sino man pwede mabigay noon? Pare lang eh. Tama. Pare lang. So, all priests are healers. Yes, totoo po yun. Emotional, physical, and spiritual. I think, amen. Bahagi yun ng ordinasyon, o ng grasya, ng ordinasyon na pinagkalog sa amin. Yung sa ginagawa mo sa confession, ano yung tingin mong pinaka-worst na narinig mo and pinaka nakakatawang experience was during confession? May ganun ba? Do you mean about sin? Worst? Parang sin? May ano worst experience? May nakipag-away ba sa'yo dyan? May ganyan? Okay. Yeah. Meron ganun. Yung bang nagkukumpisal pero ginagustify niya yung kanyang ginawa? Oo. Ang sabi ko lang sa kanya, sabi ko, ready po ba kayo talaga na yun nga, makipagkasundo, reconciliation eh. Ang yun yung ano namin doon eh, usapan. Kaya lang, ang problema na nakikita ko doon, ginajustify niya yung kanyang ginawa na tama. Yes. At inaassert niya na yung kanyang yung ginawa ng kabila ay mali. Uh-oh. So sabi ko kasi walang mangyayari reconciliation kung ganoon eh. Confrontation kasi mangyayari noon eh. Tama. Pero nang umpisal siya sa akin. So, when I told that person, sabi ko, nakikita niyo po ba kung i-justify natin ito ng ganyan tulad ng sinasabi mo at ito ang sasabihin mo sa kanya, sasabihin mo naman na siya ang mali. Sa palagay niyo po ba magkakaroon ng reconciliation? Sabi niya, siyempre Father, hindi. ibig sabihin niyan, baka may iba pang paraan. Usually kasi Adrian, ganito nun, no? Hindi kami, ako, honest to goodness, hindi ako ang sumusot na gumagawa ng solusyon. I let other people or persons, especially during the conversation, during confession, point the solution. Kasi at the end of the day, hindi naman kami yun eh. Tama. At the end of the day, we are there to guide. So usually sa confession halimbawa or sa even yung spiritual direction or simple conversation, I always ask the person, sa palagay niyo po, ano ang mabuting gawin? Sa palagay niyo po. And then I start to guide them. Na syempre naman makabuluhan. So pero yung to make a decision for them, I will never do it. For a very simple reason,
pag magkamali siya ng pagkilos o paggawa while executing my suggestion, kapag hindi yun mag-work, babalik siya sa akin, akong sisisihin niya. Padre, mali yung ginawa na, sinabi mo eh. Ginawa ko naman yan, pero mali eh. Kaya ang usually, ang sinasabi ko, talagay niyo po, ano ang mainam gawin? So, ino-open up ko sa kanila ang conversation, ang dialogue, para makita nila kung alin yung tama. So, yes. Pag meron siyang sinabi, sa palagay niyo, ano pang alternative? So, hindi lang isa o dalawa. Kung kaya na lang magbigay hanggang pangatlong alternative na pwede lang gawin, papakinggan ko pa rin sila. That's how I do the dialogue. Paano kung ano, yung nagkukumpisal ay sobrang yabang pa rin, parang wala namang, hindi naman nagsisisi sa kasalanan niya, ina-absolve ko ba yun? I'm sure meron. Scripturally speaking, no? Kapag tinignan po natin yung scriptural basis ng confession, the power to lose and to bind kasi yun eh. Yes, correct. Dalawa yun eh. Though ang expectation ng tao, kapag sila yung pagkumpisal, ay sila yung papatawarin kasi nga nagkumpisal. Ako naman, as honest to goodness, bibihira, hindi ko nga matandaan kung meron akong dinenay ng ano eh, ng absolution eh. Pero ang ginagawa ko kasi, kapag ganyan, no? Just for me to be able to absolve that person, sabi ko, ipipray over kita. Pero inabsolve ko siya. Para yung grace ni God pumasok sa kanya. Oo. Sasabihin ko ipipray over kita. Pero inabsolve ko siya. Pero kapag yung tao ay talagang, yun nga, may resistance pa rin sa puso niya, sabi ko, Lord, bahala ka na kasi hindi ko na to control. Pero the mere fact na pumunta siya sa akin, lumapit siya sa akin, kahit pa ginajustify niya or saksakan siya ng yabang sa kanyang ginagawa, parang wala naman talagang remorse, wala naman pagsisisi. Oh, correct. Pero sa akin, Damir, pag nandun siya, pakitang tao man yan, whatever, pero nandun siya eh. Pare ako at penitent siya. Yung presensya niya na lang na ina-acknowledge niya na siya ay penitent, okay na yun para sa akin. I'll still give the absolution. Though, of course, sa akin mga kapatid na pare, alam ko iba-iba yung aming pamamaraan, pero at least para sa akin, personally, I want the person, again and again, to experience God's mercy. Bahala na siya kung isasantabi niya yung awa ng Diyos, yung grasya ng pagkikipagkasundo, yung biyaya ng pagkapatawad. It's up to him. Pero at least sa akin bilang pare, ibinigay ko sa kanya. Ganun naman ang Panginoon, di ba? Kahit hindi tayo karapat-tapat, binibigay pa rin sa atin. Tama. Sino ba sa atin ang worthy? Sino ba sa atin karapat? Wala naman eh. Kahit nga ako parang, tayo ko pa, 16 years na ako entrance sa pagkapare. Parang hindi pa ako maniwala na pare pa rin ako hanggang ngayon. Kasi, dati nun, sabi ko, Lord, sabi ko, kahit 2 years lang, kahit 3 years lang, tapos every year, Lord, kahit next year uli, hanggang naging 16 years na. So, kahit ganun lang, unti-unti, ay importante nakakausad. So, mahirap kasi na masyadong ideal tayo. Kasi gusto kong maunawaan po natin, yung holiness is a process, at the same time, amen, struggle. Pero, hindi imposible kung gugustuhin natin, gagawin natin. So pwede naman natin planuhin even nga yung Lord's Prayer, 'di ba? Sabi ng Panginoon, give us our daily bread. Pwede naman tayong humingi sa Panginoon ng 1 week, 2 weeks, no? 1 month, 1 year, pero sabi ng Panginoon, daily bread. Daily. Daily. Because the Lord wants us always to dialogue, to be in touch. Ganda nun. So yun lang. So we are all called to a life of holiness. Dahan-dahan lang 'yan. So kaya nga sabi ng Panginoon, 'di ba? Ang daan patungong langit ay makitid. Sige lang. Importante kahit one step at a time umuusad tayo. Pero ano yung mahirap bigyan ng confession pads? Yung church goer or yung mga unchurch? Sa akin, mas mga religious. Ganito kasi, meron ako naka-encounter din po ako ng nung tinatawag natin scrupulous conscience. Maiksi lang. Father, na-drop ko po kasi yung ganito. Alam mo yung mga simpleng kasalanan ba yan? Hindi mo ito kasalanan eh. Kung hindi mo naman, sinasadya mo ba? Hindi po. Kasi Father, ganito. Ay, nako. Father, nagkasakit ako. Anong sakit? Nilalagnat po ako. Baka parusa to sa akin ng Panginoon. May mga ganon.
So mga church workers ito. Siko. Kaya usually pag nakaka-encount ako ng ganyan, ay ko sinasabi. Alam niyo po kapag tayo nagmimisa, nagsisimba, kapag doon pala pero doon kagad confit your deo, di ba? Mayroong I confess eh. Na, nagmamakaawa na tayo doon. At yung pare nagbibigay ng general absolution. Di ba? Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos. Yun eh. It's a general absolution. Sinasabi ko lagi sa kanila, in-explain ko sa kanila, doon napapatawad yung ating mga small or venial. Napapatawad na yun doon. So, don't worry. So, kung sa iyong palagay, meron kayo nagawang kasalanan, at itong kasalanan ito ay maliit, maliit, kumbaga, hindi naman siya mortal sin, napapatawad. Napapatawad na yun doon. You don't need to go to sacramental confession. So, ito talagang sacramental confession is really reserved no sa mga tao, mananampalataya, katoliko, na talagang talagang napalayo sa Diyos. Dahil yung sinasabi yan. Pag sinabi ko napalayo sa Diyos, ibig sabihin yan, they committed mortal sin. No? They committed mortal sin. So, yun yung lagi kong ina-explain sa kanila. And people naman, no? People naman ay nakikinig, natututo. No, mayroon talaga, lalo pag medyo may edad na pupunta yan pa, Father, ganito, ganyan. Eh, lumalapit po ako sa iyo kasi nung last time kasi, na pagdating mo, hindi ka nungumiti. Dati, ngumingiti ka naman sa akin. Eh, baka, Father, may galit kayo sa akin. Kasi talaga, pagod na ko noon. Hindi ko alam kung hindi ko siya nangitian o intentionally, hindi ko siya nakita. I don't know, ha. Grabe. Saan? Mayroon ka noon. Aba, siyempre, inuunawa natin kasi nga may edad na rin. Saka ito na yung talagang araw-araw na nasa simbahan. Talagang, mga simpleng ano lang ito, encounter. Pero, alam mo yung exciting ang buhay ng pare. No? So, sa mga kabataan na rin yan, no? Huwag kayo matakot maging pare. Napaka makulay. Amen. Ang buhay ng pare. At para sa akin, yung pagkapare namin, iba-iba ang aming attitude, iba-iba ang aming ugali, iba-iba yung personality. Pero isang pagkapare kasi ito ni Kristo eh. Kaya kapag isinasabuhay namin yung pagkapare ni Kristo, talaga naman, nararamdaman namin na bilang pare, no, Adrian, na hindi kami pinababayaan ni Jesus. Talagang, Jesus Christ is at work. Kahit we are very unworthy, the Lord is always at work in us. Amen. Amen. What makes mortal sin a mortal sin para sa ating mga viewers na nakikinig yan? Of course, kapag sinabi natin mortal sins, ang definition nito ng ating pong katesismo, we lost the grace, no, the sanctifying grace. Oh. And practically, ano ang cause ng loss? Yung grave sin, no? Alam natin lahat na ito ay grave. May ang ginawang kasalanan. Pag sinabi natin grave sin, usually kasi makikita natin to yung ano eh, eksaktong kasalanan against the Ten Commandments. Yes. Grave sin. Tapos, syempre, deliberately done. Ibig sabihin, aware ka. Aware ka doon, pero ginawa mo pa rin siya. So, kumbaga, hindi tayo we cannot justify eh. Kasi alam natin, deliberately done. And of course, most of all, meron tayong consent. Ginawa natin yun out of, hindi tayo, we will not be forced. So, itong ano kasi ito, anyway, alam naman natin yung Ten Commandments, I hope. Yes. No. ito yung ano eh, ito talaga yung sin against the Ten Commandments. Oh. Pag sinabi natin, huwag kang papatay, ay pumatay tayo. Kasama na dito yung abortion. Now, connected kasi sa huwag kang papatay, yung galit sa tao. Halimbawa, ano ba eh, pag ako ay galit sa aking kapwa-tao, ako, iyan ba ay mortal or binyal? Yes. So, nagtatanong sila kasi parang gray area eh. Father, galit pa lang naman eh. Pero remember, in the gospel, sabi ng Panginoon, yung puso. Oh. Yung puso natin, parang pinapatay mo na siya sa puso mo pa lang, ay baka, yun ay mortal na. Di ba? Kasi, nagkang paghiganti. Kasi minsan, di ba, may mga kasalanan tayo na sobrang nating galit emotionally. So, hindi na natin nakokontrol. So, baka kasi. Kaya usually, pag yan, mga galit, tinatanong ko sila, case to case,
And sinasabi ko naman sa, kasi meron naman mga nagalit lang sa bit, okay na, pero wala na kaagad. Pero yung kinikim-kim yung galit. Oo, tinatago. Yung galit na yun, yeah, yung galit na yun, talagang towards that person, particular person, iba yun. Iba yun. Even, di ba yung ano, even yung sa gospel natin, ito naman halimbawa, naman, yung sixth commandment naman, no, about adultery, no? Pero sa, yung Panginoon, nagsabi siya about lust, no? About lust. Yung pakikipag-apid sa isip pa lang o sa puso. So medyo ito magiging mortal ito kasi nga hindi pa naman ginagawa pero internally nandoon na kaagad yung pagkakasala. Kasi we have to remember the morality of an every act, no, or actions, no, is practically based on the intention of the person. Yung intention niya eh. Yun kasi ang nagde-define ng morality. So ngayon, kung kahit pa mabuti yung act, kung mali naman yung intention, mag-isa mortal sin. Tutulong ako sa iyo, halimbawa ngayon, pero ang intention ko naman talaga later on, gagamitin kita. So mag-isa mortal sin. I see. Even good acts, no, can be twisted because of wrong intention or wrong motivation. So mahalaga yung purification of thoughts. Kaya di ba sa examination of conscience natin, mga Katoliko, bago tayo matulog, no, kung hindi pa niyo po ginagawa ito, I do invite you always to examine your conscience. Sabi mo lang, yun, ikaw nagising hanggang sa ikaw ay matutulog ngayon, ano-ano yung mga ginawa mo o ginawa natin? Tapos, sa mga ginawang iyan, may nasaktan ka ba? May natuwa ba sa iyo? May pagkukulang ka? May nasobrahan? So, iyan examination of conscience eh. Now, kung mayroon nasaktan, kung mayroon pagkukulang, what can you do the following day? So, and start your prayer the following day doon sa dasal mo kung saan ka nag-end. So, iyan ang examination of conscience eh. Gradual ito. Kapag ito ay ma-practice yun na, it will become your habit. No, kung tayo nga ay ginugugol natin yung oras sa Facebook, sa Messenger, sa Netflix, oras-oras. Teleserye or K-drama. So, batakya po. Just say, maybe 60 seconds to 2 minutes. Just an examination of conscience. Ang bilis lang po niyan. Kasi alam naman natin yung ating ginawa eh. In fact, ako, I always do it. Eh, paano pa kung desensitize na? Paano pag desensitize na siya? So, nakakatulong sa akin kasi yung mga nakakalimutan ko, may nakalimutan pala ako. Dapat kong gawin ito. Tomorrow, i-priority ko siya. Mga ganon. So, nakakatulong siya sa akin not only spiritually, but even planning my day. Alam mo yun na human as we are, may mga lapses naman talaga tayo. Pero, yun nga, nakokorrect natin kapag ito ay nagagawa natin at naisasaayos natin, kumbaga. So, mahalaga yung no? Kaya nga, di ba, sabi sa atin, unreflected life is not worth living kay Socrates. Wow, amen. So, mahalaga na we should reflect. Para lang yung para lang yung salamin eh. Mahalaga yung tayo nananalamin. Pero yung salamin natin para sa ating puso, para sa ating kaluluwa, yun reflection. So, kung gusto natin laging to look good physically, no? We should also at the same time look good, no? Spiritually. Yun lang naman. Makakatulong yung yung examination of conscience. Magandang reminder yun. Examination of conscience. And pag sinabi bang state of grace, pag nasa state of grace, usually ba nasa context lang to ng nakakommit ka ng mortal sin? Usually kapag pag may mortal sin, we lost the state of grace. Though bibihira naman talaga. Sa totoo lang ha, kumbaga, yung mortal sin naman, kung honest to goodness ha, bibihira naman talaga itong makumit. Bibihira. Bibihira itong makumit. Kasi kung titina natin. Kunyari, Pads, nakapagmura ako ngayon, di ba mortal sin yun? Ganun. Depende kung sino minura mo. Paano ko nagdadrive ka, reaction? may mga parang expression na lang. Actually, of course, gagamitin ko lang itong yung theology ng skeletics. No? Talagang, kapag iniharap natin ang kasalanan natin sa awa ng Diyos, sa awa at biyaya ng Diyos, ano ba yung kasalanan ng tao? Di ba? Baka wala pa ito sa tuldok. Pero hindi natin kailangan
abusuhin ang pag-ibig at pagmamahal ng Diyos sa atin. Mm. Kung tutusin ha, kung tutusin. Kasi sabi ko nga, immortal sins, kapag enumerate natin yan sa katesismo, those are sins directly against the Ten Commandments. Yes. Halimbawa, ang medyo, ang usually na nakukumit dito, yung ano eh, yung, ayaw ko kasing sabihin yung parang Sunday obligation, kasi parang naobliga ka lang ba na pumunta ng simbahan, kasi we call it Sunday obligation, yung keep holy the Lord's Day. Sometimes may mga reasons, sinasadya, o kaya naman talaga may mga iba't ibang dahilan, pero yun nga, ang punto naman dito ng simbahan, dito pa talaga natin, kailangan ba natin ipansatabi ang Panginoon? Parang, we have all the time, all throughout the week, pati ba naman isang oras para sa Kanya, ikapagkakait pa natin. Mga ganun simpleng bagay. Pero, sa totoo lang, mahalaga ba ito sa Diyos? Diba? Parang, kung titingnan natin ang konteksto ng awa na, at the other side of the story, mahalaga ba talaga ang dasal natin sa Diyos? In fact, wala tayo may dadagdag sa Diyos. Pero nagdarasal tayo sa Diyos kasi mayroon may darasal ng Panginoon. Kailangan so, natin siya. Hindi ang Panginoon nawawalan, tayo yung nawawalan eh. Tama. Tayo yung nawawalan. So, if we simply look at the Lord's Day as Sunday obligation, may kulang eh. Ako ang gusto kong sabihin, devotion. Kasi the going to the church must come from us. Going to the church, yung initiative, dapat nagkagaling to sa atin eh. Hindi lang ito dahil sinasabi sa atin ng simbahan. Mm. So, mga ganun. So, anyway, usually yun, or pwede naman sa first and second commandment, meron mga ganun na talagang they are able to commit, no, the exact sin, no? Of course, meron din tayong desecration, of course, sa Eucharist, alam natin ito lahat, no? Yung desecration, ginagawa sa, yung unworthy reception of the Holy Eucharist, pwede rin kasi maging, pwede rin po kasing daan yun ng mortal sin. Mga ganun ba? So, pero kung tutusin, kapag enumerate natin ang mga kasalanan natin masasabi nating mortal, those are sins directly to the Ten Commandments. Now, sanga-sanga lang kasi ang kasalanan eh. Halimbawa, yung lying. Alam nyo, ito yung office of the devil eh. Kaya minsan, kung tutusin, oftentimes yung lying is hindi talaga siya mortal eh. Kaya lang, dahil naging siyang consistent, para nagkakaroon tayo ng participation sa gawain ng masasama. Kasi itong problema ng pagsisinungaling eh. Kapag magsisinungaling ako ngayong Biyernes, para pangatawanan ko ang aking sinabi, magsisinungaling ulit ako bukas, Sabado. Hanggang sa dumating ang Linggo, Lunes. Kasi ganun yun eh. Yun yung sin of, yung lying eh. Oh. Papanindigan natin yung nasabi na natin, papangatawanan natin yun eh. So sunod-sunod, nanganganak. Paano pag white lies lang naman daw, Pads? White lies. Sa totoo lang, wala talagang white lies. Kasi, wala. Ewan ko ha, pero siguro the matters been discussed. Kaya nga, kaya pagkausap ko talaga ay mahilig magmarites, may problema talaga sa akin. Hindi, mahirap sabihin yung white lies eh. Kasi lying is lying. Correct. Diba? Truth is truth and whatever is not a truth is, di ba? Ganun yun eh. Wala naman, black and white lang naman talaga eh. Kaya lang, tayo lang naglalagay ng gray area eh. Kasi we want to justify. Mm. We want to justify. So, yun lang naman yun eh. Paano, Pads, kung ganitong scenario, kunyari, meron siyang addiction sa pornography, masturbation, then habitually talaga ganun, tapos nakapag-confess siya sa iyo, tapos after niya mag-confess, nagawa niya ulit, ano yun, at paano yung kailangan niya mag-confess ulit ganun? Actually yun tinatawag nating struggles, no? Alam mo, Adrian, lahat ng uri ng addiction ay sakit, kasama na dito yung sinasabi mo, pornography, masturbation, kasama dito ngayon, no? Gambling, even yung yes, isa din yan, substance addiction, no? Lahat ng uri ng addiction ay sakit. Now, paano natin inuunawa, at least by science, yung sakit? Mm. So, dito kasi magkakaroon ka ng ano eh, ng process of healing. So, ako, pag ganyan na, at talagang sinabi niya na ito ay, kumbaga, consistent na nangyayari. Halimbawa, pornography. In-encourage ko siya. Sige lang. Kung madapa ka ngayon, no, balik ka sa akin.
kung kaya mong bumalik ka agad. Mm. Pero kung talagang araw-araw, sasabihin ko sa kanya, gawin nating 1 week. Mm. Gawin nating 1 week. Tinutulungan ko siya kung paano yung ma-overcome. Mm. One week. Ayaw ko munang makita ka ngayong linggo. Next week, sige. Mag-umpisal ka. Kasi doon ko siya china-challenge eh. Kasi alam mo yung isang araw lang, success story na yun para sa kanila. So, yes. After one day, isang araw, nanalo siya. Oo, bukas ulit. Gawin mo ulit yan. Hanggang sa matapos mo ang 1 week. May, either ito totoo to ha. Talagang, ito naman sigarilyo. Sigarilyo. Kasalanan ba ang sigarilyo pag ganyan? Ito kasalanan na to eh. Kasi pati yung dapat pangkain ng anak niya napupunta sa sigarilyo eh. Kaya kasalanan to. Oh. Kasi nakakausap, hindi ko anong tawag doon yung box, anong tawag doon? Yung rim. Rim na yon, rim. So, oh, rim. Nakaka-consume siya ng 2 to 3 rims in one day. Grabe. May baga pa ba? Yes. Hindi ko alam. Pero yun ang sabi niya sa akin. Grabe. Sinasabi ko ito, hindi to confession kasi nag-usap. So, sinasabi kong kasalanan niya kasi hindi naman to confession. Mm. So, ang sabi niya sa akin, father, mayroon akong addiction. May problema ko ito. Yun nga, narcotic eh. Sabi niya sa akin, hindi na maganda kasi ito na ang sitwasyon. Sabi ko, nabigla rin ako ah. Sabi ko, ilan po bang, sabi ko nga, ilang stick po ba nang uubos mo in one day? Stick yung sabi ko eh. Kasi yun, alam ko, stick eh. Hindi ako naninigarilyo. Eh, sabi niya, father, hindi stick eh. Yung boxes eh. Sabi ko, ilang yung rim, ilang box ba? Mga 2 to 3 boxes, father. Sabi ko, grabe. Sabi ko, kaya mo yun. Sabi niya, father, sunod-sunod kasi. Sunod-sunod. Grabe. Engineer siya, site engineer siya. May profession. So, kapag natitend siya, gusto niya yun siguro na... Sabi ko, sige. Kaya ba for this week? Diba sabi mo, 3 boxes? Gawin mo lang 2 boxes. Just for this week. Alam mo, Adrian, 8 months ko, nag-journey ako sa kanya. 8 months! At least ngayon, 1, 2, 3 na lang siya sa isang araw. Wow! Amen! Yeah. 8 months ako nag-journey sa kanya. So, inalis ko kaagad yung isang box. Tapos, yung pakete... inalis namin. And he's very faithful sa kanyang ginagawa. Kasi nakita niya para sa kanya rin. Hindi lang para sa kanyang mga anak, kundi para sa kanya mismo. So, sabi niya, gusto ko, father, na maalis ang sigarilyo ko hanggat wala pa akong sakit. Kasi kapag may sakit ako, dahil lang, nung nagkasakit na ako, aalisin ko ang sigarilyo ko kasi may sakit ako. Pagbunari ako, babalik ako sa paninigarilyo. So, I like his philosophy. Kaya sabi ko sa kanya, sige, tutulungan kita. I will journey with you. Naging ko siyang kaibigan. Ikaw ba naman eh, buwan-buwan nagkikita kami. Hindi ka naging kaibigan. Siguro amoy-namoy may ano nun, Pads. Kasi ano eh. Yeah. Yung parang even yung kanyang shirt. Kanyang shirt. So far ngayon, at least kahit papaano, yung kanyang shirt ay amoy cologne na rin. Sabi, may progress. May progress. O, hindi ko alam kung pupunta sa akin, nagkukulon lang. Pero sabi niya naman, ako nagtitiwala ako sa kanya. It's up to him. Depende naman yan. Kung nasisinungaling siya, kung nagsasabi siya na totoo, it's up to him. Pero ang sabi niya sa akin, father, 2 to 3 stick. Or every pagkatapos kumain, or kung may ano. So, ganun na lang. So, sabi ko, at least, kumbaga regular. Ito na lang yung katanggap-tanggap, kumbaga. Kasi yung 3 rim, 2 to 3 rims in a day, para sa akin talagang terrible yon. Hindi ko alam kung sobra. Sabay-sabay niya sinisindi. Ayun, yun. Naging magkabigay. Grabe, nagulat ako ah. Di ba sabi mo nagmamalate nights ka nung ano, hindi ka pa na-experience mag-yossi nung nagbabaan ka. Kasi ano yung yossi alak di ba? Hindi naman. So far, wala naman akong hindi talaga, hindi ako nakapag yung beers talagang part yun eh, uhaw eh, talagang pero ano, wala naman so far. Galing. Pad, sa ating mga viewers ngayon na nakikinig, kumbaga yung confession nila, once a week ba, once a month, once a year, ganyan, ano,
Actually, sa kapag tinignan natin, again, babalikan natin ating katesismo kasi ito yung naman ating universal na basihan. Yes. Ang sasabihin lang naman dyan sa iyo once a year. Once a year. During Lenten season towards Easter season. Pero para sa akin, as the need arise, go to confession. But mo add, kumbaga, ang once a year is minimum yan eh. Kung tayo nga nagtatrabaho, ayaw natin ang minimum wage. Bakit ka magtsatsaga sa minimum? If you can even have more, di ba? More graces, more blessings from God. Ba't mo pipiliin ang minimum? Yun lang yun eh, para sa akin. Di ba? Ba't mo pipiliin ang minimum? And pag magpe-prepare sila for confession, ano yung dapat nilang gawin spiritually? Ano ba dapat, Pads? Magandang tanong yun kasi marami ang encounters ko ito. Hindi prepare. Father, lalo yung mga first time, no? Father, first time ko ito. Marami akong first time na nagsasabi ko first time confession, pero matatanda na. Marami akong encounter ganun. First time ko po ito, Father. Talagang, Oo. Akala ko nga kasi ikakasal, kasi pero talaga first time. So, usually, ang sasabihin ko sa kanila, so, salamat kasi nandito ka. Kasi kung hindi ka ikakasal, hindi tayo magkikita. Okay naman, salamat at nandito ka dahil ang iba naman sa kanila, sinama lang ng jowa niya eh. Ang umpisal niya. For the sake lang na, Father, pasensya na, Father, kasi hindi ko talaga alam kung paano magkumpisal. Babae ito, babae. Yung lalaki, yung very Catholic, ha? Wow. Yung lalaki. Ayaw niyang mapahiya itong ano. Father, hindi ko po alam kung paano magkumpisal. So, nung sinabi niya, hindi ko alam kung paano magkumpisal, sabi ko, madali lang yan. Sabihin mo lang sa akin lahat ng kawalang hiyaan mo, okay na ako doon. Natawa siya bigla. Natawa siya. Sabi ko, just tell me your sins. Father, paano mo magkumpisal? Sabi ko, every sacrament begins no, with the sign of the cross. So mamaya, sabay ka na lang sa akin. Pati nga, pag sign of the cross, hindi niya. Pero Catholic daw siya. Tinanong ko kasi, nabinyagan ka ba? Sabi, nabinyagan po ako, Father. But we are not practicing Catholic. Actually, from ano siya, broken family siya. So naiintindihan ko yung kanyang struggles. Talaga marunong si Lord, no? Na naging boyfriend niya dating sa Kristan. At nung naging sila, ang unang-unang ginawa ng boyfriend, magumpisal. At dahil nagumpisal yung boyfriend, nagumpisal na rin siya kasi siya yung very day na sinagot siya nung wow. Siguro marami siyang nakaraan kaya nagumpisal muna. Wanted to start anew, kaya ako, para sa akin, good ano 'yon. Tapos itong kanyang girlfriend na in-encourage. Siyempre, parang nahiya siya na yung boyfriend niya nagumpisal. Tama. Tapos, sinabi niya rin sa akin na first time niyang mag-confess. Sabi ko, okay lang. Walang problema. So, kasi may mga cases akong ganun. Ang common na naging struggle ng mga ibang Katoliko, Pads, nahiya sila sa isabihin yung kasalanan nila sa... kaya dahilan, tao naman yan eh. Ba't ko sasabihin, direkto God na lang ako, ganyan. Tinig mo na yan, di ba, Pads? Yeah. Yun naman yung, kumbaga, actually influence ito ng other Christian denominations na we can confess our sins direct to God. Tama, pero may kulang. Kasi the sacrament practically was instituted by the Lord. Hindi naman natin ito inimbento. Kaya nga, yung power of loosing and binding, di ba, nasa gospel naman yan. Pangalawa, talaga naman, ito naman talaga ang pagkakaunawa ng early Christian community about the sacraments. Kasi kung mayroong gagawin ng Panginoon, sa totoo lang, hindi naman tayo iniwan ni Lord ng Bible eh. Ang iniwan sa atin ng Panginoon, simbahan. At when he left the church, kasama dito ang mga sakramento. Now, kung sasabihin natin na tao lang naman yung pare, tama naman po yun, pero again, may kulang. Kasi siya'y pare. Kasi even in the Old Testament, sino bang pare? Tagapaghandog, taga-alay ng sacrifice. At the same time, siya ang mediator, tagapamagitan. Mula sa lupa, papunungo sa langit, at mula sa langit, pabalik sa lupa. Kaya nga, sinasabi ko ito dahil magandang tingnan, even in the Old Testament, ito ang understanding nila sa pare, even ngayon, pareho pa rin. Pero ang kaibahan nga lang ngayon,
Meron talaga tayo nang galing sa langit na buba sa lupa si Jesus. At tama. Yung kapare ni Jesus, siya yung iniwan sa mga alagad. Kaya nga mahalaga yung ordination. So kasi dito natin makikita yung apostolic succession eh. So yung pare inordena ng obispo, yung obispo inordena ng mga hanggang sa makabalik tayo sa mga apostoles. So that's practically the walang ibang relihiyon na pwedeng balikan ang tinatawag nating apostolicity. Tayo ang Catholic Church. So if this is the practice, no, from the very early Christian century, hindi natin ito inimbento, hindi natin ito ginagawa-gawa lang. So pinagpapatuloy lang ito ng simbahan. Parehong misyon. Parehong misyon. Sa totoo lang, ano ba ang church? Sabi nga sa atin ni Pope Francis, no? The church is not the museum of saints, but the hospital for sinners. Saan doon ang confession? Maliwanag, indirectly, di ba? Na we are all sinners, dito papasok ang sacramental confessions. Hello mga ka-faith, Adrian Mila here, and today gusto kong promote yung bago nating design sa Adrian Mila TV merch, itong Maximilian Kolbe shirt. Ayan, so kilala naman po natin si Saint Maximilian Kolbe, isang very Marian saint yan. Isa yan sa hininga ko ng intercession, isa sa magaling natin na Catholic saint yan, at siyempre, si Maximilian Kolbe is the patron saint of media. That's why, marapat lang na magkaroon tayo ng merch na katulad nito, itong mukha ni Maximilian Kolbe. At meron pa yung nakalagay sa likod. In the hands of the Immaculata, you can do all things. Let yourself be led by her, by Saint Maximilian Kolbe. Diba, ang ganda na sinabi niya. Siyempre, si Mama Mary yung tinutukoy niya dyan na si Maximilian Kolbe ay talagang kinonsecrate niya kanyang buhay with Mama Mary. So mga ka-faith, kung interested kayo maka-avail ng bagong design natin, ng merch na ito, ng t-shirt na ito, ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na ito. Nandyan yung details, pwede kayong bumili through Merchiful and Shopee. Thank you and God bless. May question ako dito. Sa iyong opinion, ano ang mga hamon na hinaharap ng simbahang Katoliko sa modernong panahon at paano dapat ito tugunan? Siguro para sa akin yung mas takot ako dito sa relativism na tinatawag natin. Yeah. Hamon kasi talaga ito eh. Parang nalagpasan natin yung socialism, mga ganun, struggle. Pero yung relativism, parang yung tama sa iyo, pwedeng mali sa akin. Yung para yung sa iyo ay applicable, maybe sa akin hindi applicable. Yes. So, dito kasi sa relativism, nade-deny dito ang absolute truth. Ibig sabihin yan, wala na tayong sukatan ng moralidad, wala tayong basta sukatan. Basta kung anong tingin mong tama. Yeah. All becomes relative, may problema tayo dito. Kasi, ang mangyayari dito, lahat pwedeng maging mali, lahat pwedeng maging tama. And, yun nga, wala na tayong tinatawag na norms, yung tinatawag standard norms. So, malaking impluensya ng mga magulang nakakatanda para maturuan ang mga kabataan ng tama, no, ng mali. At wala ditong gray area. Kapag sinabi natin tama, tama talaga yan. Kapag sinabi natin mali, mali talaga yan. So, wala natin i-justify yung mali. Kasi kapag every time na i-justify natin, alam natin isang bagay mali, so, hindi tayo magkakaroon dito ng ang kamalayan natin ito mababago, no? Para ano lang kasi sana wag naman maging consensus ang tama or ang mali. Na kapag marami ang bumoto, tama na 'yan. Kapag marami ang hindi bumoto, mali 'yan. Yun eh, hindi dapat siya consensus eh. Because Jesus Christ our Lord had given us what is truth. Sabi niya, I am the way, the truth and the life. So mayroon tayong standard ng katotohanan. And tingin mo, Pads, may epekto yan dahil gusto nila ipasok yung mga ideology, mga kunyari, same-sex marriage, or... Yes. Actually, ang pundasyon yun talaga yan, relativism eh. Ang pundasyon yan, ganun. Abortion, Kasi, sasabihin nila, wala naman kayo dito sa sitwasyon namin. I have already encountered such. Ito naman is about abortion. Sabi niyo, Father, naiisip ko ito kasi
ito yung ganyan-ganyan. Sabi ko naman, wala ka na bang ibang, di ba sabi ko nga sa iyo dati, ako ang lagi nagtatanong, ano bang para sa iyo ay mas makakabuti? So sabi niya, ito, para sa akin kasi ngayon, ito ang makakabuti. Una, makakapagtapos ako ng pag-aaral. Pangalawa, yung akin naman boyfriend ay walang kwenta, wala naman mananagot, wala naman tatay yung bata, maaawa lang sa kinabukasan. So, ang daming ano, siyempre, yung kahihiyan ng mga niya bilang mag-aaral, magulang. So, sabi ko sa kanya, kung hindi mo kayang sabihin sa nanay tatay mo, baka pwede kitang matulungan. Kasi kakilala ko naman yung parents. Eh kung pwede, kung baka pwede kitang matulungan. So eventually, nanaig pa rin na huwag niya na munang sabihin. Pero sabi ko sa kanya, hanggang kailan may tatago mo ba ang paglaki ng iyong tiyan? Tapos dun nga pumasok nga yung abortion. And eventually, na-convince ko naman siya. Pag masabi mo ba ito sa nanay tatay mo, magpapa-abort ka pa? Sabi niya, hindi na father. Hindi na. Kasi kung tatanggapin ako ng nanay tatay ko, bida ako, nagkamali man ako, pero ako pa rin ito bilang kanilang anak. Nagkakaroon ako ng lakas ng loob para buhay ng bata. So, pinagdasal ko, sa kuhalika, dasal tayo. That grace of courage to open up your situation to your parents. And it happened. Wow. Sa awa ng Diyos, no? Sa awa ng Diyos, I think 4 years old ang bata ngayon. Amen. Amen. At kita na kayong sinabi, yung ang tatay, kayong boyfriend, ay talagang walang kwenta. Consistent yun. Ay. Anyway. Eh, Pads, mag-entertain lang tayo dalawang question from our viewers. From Mark Aris Cañete, pakitanong Brother Adrian kung nakapag-confess na and after a month nagkasala ulit, is it necessary to confess again to receive Holy Eucharist? Kahit personally na nagsisi naman agad for falling into same sin, does it need to be confessed again before receiving Holy Communion again? Please do enlighten. Yung depende sa kasalanan kung mortal sin, talagang mas mainam i-confess. Now, ang pinakaano kasi dito yung examination of conscience, ano bang sinasabi ng konsensya? Mahalaga to eh. Kasi, minsan kasi ang, but this is not something relative ba, na okay ako, okay, parang ganun, no? Yung konsensya kasi natin, hindi magsisinungaling eh. Correct. Talagang, hindi magsisinungaling yan. Para sa akin, ito ang, kasi hindi ko alam kung anong kasalanan eh. Para sa akin, if you feel going to confession, go. Go. If you receive communion and nagkaroon ka ng guiltiness without confession, no? Ibig sabihin yan, mali yung judgment. Kasi bakit ka magigilty kung tama yung judgment? So, para sa akin, go. Go to confession. Now, hindi naman nabanggit dun kung anong klaseng kasalanan, kung mortal or venial. So, ipagpalagay na lang natin na mortal kasi kinumpisal niya, di ba? If that is mortal sin, alam mo kagad na the same sin ang nangyari, kailangan po bang mag-confess? The answer, of course, definitely yes. Pero kung yan ay mortal sin, same sin nangyari, so yung act of contrition sa ating pumisa would suffice. Kaya nga, di ba yun sa confession natin, after that we practically recite yung act of contrition, no? Mahalaga yung mga words dun eh. Hindi lang yung kumbaga to fear the fires of hell, but to offend the very love of God. Ito yung mga nandun sa ano eh, sa act of contrition. So, tinitingnan ko ang sarili ko na nagkasala and unworthy ako sa iyong biyaya kasi na-offend ko yung love ni God. Parang tayo person to person. So, para yung na-offend natin, ma-reconcile tayo sa kanya, gumagawa tayo ng paraan, di ba? To be reconciled. O yung mag-asawa or mag-boyfriend, girlfriend, nagdadala ng tsokolate, ng bulaklak, or nililibre kumain, nililibre magkape. So para lang to compensate kung ano man yung pagkukulang o pagkakasala. So for me, wala namang mawawala kung mag-umpisal uli. Okay lang. Paano yung patch? Kunyari, di ba kunyari, may struggle nga siya sa ganitong kasalanan. Tapos, nag-confess siya, yun yung nakwento ko. Tapos na-fall, then, kunyari, Sunday ngayon, paano yun? Kailangan di siya mag-take ng communion?
maganda ring ano eh, magandang ano yun eh, magandang tanong yan kasi dito natin ngayon paano ko ba papahalagahan yung komunyon? Tama. Just for the sake of magkomunyon ako or gusto ko magkomunyon ako worthily. Correct. Ganun naman yun eh. Yun nga, babalikan ko yung taong minamahal. So, maati mo ba halimbawa, ako ay may girlfriend halimbawa, o ikaw ay may boyfriend, maati mo ba na katabi mo yung mahal mo, minamahal mo, pero alam, may kasalanan ka sa kanya. Tatanggapin mo siya, tatanggapin mo siya, mahal na mahal kita, tapos, pero at the back of your mind, nagkasala ka, di ba? Parang, ganun lang yun eh. So, sana maunawaan yung ganun klaseng analogy. Of course, iba si Lord. Tayo naman, sinabi ko rin ito kanina, no, we can never limit God's mercy. We cannot. Hindi nga natin alam kung kahit yung mga tinatawag natin unworthy receive of communion kasi nagkakamali naman tayo sa judgment natin minsan, di ba? Tama naman yun. Pero amidst that unworthiness na natanggap natin ang banal na komunyon, inusgar ba tayo ng Panginoon? Hindi. Yung concession natin, sasabihin sa atin, nagkamali tayo. Kaya nga nagkumpisal natin the unworthy reception of Holy Communion. Pero si Lord, never tayong inusgahan. Yun lang para sa akin. So, kaya nga para, sinabi ko kanina, maganda na tanungin yung sarili, tanungin yung konsensya. Kasi hindi, our conscience will never lie. Lalong-lalo na kung ating conscience is a form conscience, which is para sa akin napakahalaga na magkaroon tayo ng formation ng ating pong conscience. May question ulit dito, Pads, from Dodang. Good morning, Father. Matagal na po ako nag-iisip kung kailan at sino ang maaari kong tanungin tukol dito. Kung nagro-rosaryo ang isang deboto ng inang mahal na Birheng Maria, mali po ba na nagsasalita ito nang hindi nakasama sa nasa guide? Halimbawa, nagro-rosaryo po siya, tas pag may naghanap o nagtanong sa kanya, ay sasagutin niya ito nang walang pag-aalinlangan. Nag-iiba kasi ang pananaw ko sa kanya. Hindi dapat ganun, kailangan nga in solemn, di po ba? Ilang beses ko na po tinaway at humahantong lang po sa medyo hindi pagkakaunawaan. Minsan nga may katabi pa siyang cellphone, sasagutin po niya nang walang pag-alinlangan. Kesyo daw ba kayo may importante, kaya di daw pwede hindi sagutin. Minsan tuloy nag-iisip kung totoo po bang deboto siya ni Mama Mary o hindi. Nasasaktan ako kasi dapat nga, di ba, masubsub tayo sa pakikipag-usap sa Ina ng Diyos para sa lahat ng hilingin natin, pakikinggan tayo ng Panginoon, di ba po? Ito yung experience na ano eh. Abagi ng Maria, napupunong rasya. Oh, yung sila yung nasusunog na. Yung parang ganun. O, isin tayo. Actually, yung ano dito, yung talagang... ang ano ko dito yung ano eh, yung habit kasi. Babalik tayo doon, Adrian, sa habit. Kasi yung iba, naging habitual yung ganung ano eh, yung attitude. Sa totoo lang, we cannot judge their disposition. Hindi natin nakikita kasi ang puso ng tao eh. Mahirap sabihin na mali at tama. So, sabi ko nga, we cannot judge their disposition. So, baka ito kasi yung kinagawian, kinamulatan. Again, value system ito. So, ang unang-unang dapat tingnan, ako kung ako tatanungin, pag-unawa muna, bakit siya nagkaganon? Pangalawa, kailangan ba siyang husgahan dahil yun ang kanyang ginagawa? Hindi pa rin. Unawain natin siya. Ang pangalawa ay arukin natin ang mundo niya. Bakit siya nagkaganon? And then, pangatlo, para sa akin, alam naman natin ang tama at mali. Kung para sa palagay natin, kaya natin baguhin yung isang tao, tulungan natin. Pero kung sa palagay natin, hindi natin kayang baguhin ng isang tao, ang ganyang klase pag-ugali ng isang tao, dahil yun ang kanyang kinagisan o kinatandaan, wala tayong magagawa. So, ayusin na lang natin at least yung on our part. So, ngayon, nagbabago ang paningin, parang ganun, no? Para sa akin, hindi naman dapat. Kasi ang kailangan nga nitong taong ito ay pangunawa. Pangunawa, oo. Kung huhusgahan natin siya, ay pareho kayo hindi magkakaunawaan o para walang kumbaga magsasabog eh, hindi magkakaroon ng tunay na reconciliation. Ang ano ko na lang dito, parang ang punto de vista, tingnan na lang natin at isa sa Santo Rosario.
Actually, ang popular devotion, napakahirap talaga, napakahirap husgan. At bigyan kita ng Adrian ng isang halimbawa nito. Ito, Santo Rosario, no? Quiapo. Oh. Quiapo. Millions yan. Yes. Devoto ng Quiapo. Pero sa millions yan, ilan nagsisimba? Ooh, correct. Pero ang hirap husgahan ng kanilang spirituality. We cannot say, we cannot say na, ah, itong mga taong ito, naging Katoliko lang to kapag January 9. Itong mga taong ito, naging Katoliko lang to kapag nandyan ang mahal na Poong Nazareno. Oh, no. Ang hirap eh. Kasi hindi natin alam kung anong pinagdaraanan. Alam mo, Adrian, imagine, no? Ito man ay prosesyon ng Lanabal, ng Peña Francia, o nung, lalo itong prosesyon ng Black Nazarene. Talagang buhay talaga ang pag nandun ka sa loob ng prosesyon. Hindi madali ang mga pinagdaraanan ng mga deboto doon. So, pag nasa gitna ka na, nawiwiwi ka, iihi ka na lang sa pantalon mo, eh, wala kang choice. That's not easy. So, ang hirap husgahan ng mga pinagdaraanan ng mga deboto. So, ito ay pious religiosity. And ako bilang pare, no? Ang ano ko dito, punto ko dito, mas kailangan nila ng pangunawa. Kasi pwedeng may mali sa paningin natin, pero iba kasi ang kanilang pananaw. Imagine mo na lang na hindi nagsisimba mga yan, pero deboto na sa Reno, naniniwala sila na may milagro nangyayari sa buhay nila. Kaya nga sila taon-taon nariyan. So, parang yun lang, abagi ng Maria, napupuno ko ng grasa yung sinayang nasusunog na. It's the same eh. Ako, salamat na lang tayo, nagdurosaryo. I don't want to make, kumbaga, conclusive statement, mali, tama. I don't think it would be appropriate. Ang para sa akin, ang mahalaga dito, unawain natin sila. Yakapin natin sila. Lahat naman tayo ay may kasalanan o may pagkukulang. So, lahat naman tayo, ibig sabihin niya, nangangailangan ng pangunawa. Yun lang. And kung madadamayan mo siya, masasama mo siya magdasal, kahit ganyan ang kanyang ugali, go. Kasi, importante, nagdarasal kayo. Wow, napakaganda ng sinabi mo, Pads. And siguro ito, palagi ko ito tinatanong, Padre, why you love being Catholic po? Ako, hindi lang being Catholic, but being a priest. Kung bibigyan ako ng panibagong buhay, isa pang buhay, pipiliin ko pa rin maging Katoliko, pipiliin ko rin maging pare. I can never imagine, no, that a person like me will become a priest. No, at the same time, become an instrument of God's mercy. Na kahit ako ay makasalanan din. Most of all, I treasure practically the celebration of the sacraments na from baptism, Eucharist, confession, lahat ng sakramento to another the sea. Kasi yung pagkapari ko, dumadaan sa aking pagkatao eh. And that person which is unworthy becomes a channel of God's mercy, a channel of God's grace. Eto, tayong dalawa, marahil, nandito, pero ang mga manunood ng mga Katoliko na makakonect sa akin, yes. Again, o sa ating conversation, again, I'll tell you, napakasaya na maging Katoliko kung isa sa buhay lang po natin. Napakasaya maging lingkod ni Kristo, lalong-lalo na kung seseryosohin natin. At ako bilang pare, unworthy as I am, masaya-masaya ako bilang pare. Kasi sa gitna ng aking mga nagawang kawalang hiyaan, sa ulitin ko yan, hindi ako sinukuan ng Panginoon. Amen. Hindi ako sinukuan ng Panginoon. Pinili pa rin ako ng Diyos. At higit sa lahat, patuloy pa rin ako kinakaawa ng Diyos. Kaya ako nananatiling pare. Amen. Amen. Wow. And Pad, sa ating mga viewers, before kami humingi ng closing prayer and blessing from you, baka meron kang gustong i-promote sa ating mga nanonood ngayong panahon na to. Sa akin, ang pinakamaganda na i-promote ay tayong lahat ay maging misyonero. Amen. In our little way, mula sa bahay, sa lugar na pinagtatrabahuhan natin, kung saan man tayo naroon, I'm always asked, kailangan ko pa para mag-serve ng simbahan. Now, kung gusto mong serve ng simbahan, kung may bukasyon ka para doon, go for it. Pero we should always be a living witnesses of our faith.
kung mayroon man tayong mabubuting, magagaling na preachers, magagaling na teachers, kailangan po natin din ang mga witnesses. Amen. At yun yung kulang na kulang sa atin. Sobra. Eh para sa mga Katoliko, Kristiyano, no? Mm. Please, always bring Jesus to others. Yun lang. Amen. And Paj, wala ka bang mga upcoming projects? Dito lang naman ito sa aming parish. Yeah, so, no. We are looking forward. Kami ay Diocesan Shrine. Pinag-aaralan namin kung kami ay maging isang national shrine at the same time maging isang basilica po sa Diocese of Pasig. So, nandun po kami sa proseso ng pag-aaral, pagninilay, paghahanda. Kung ito ay kalob ng Banal na Espiritu, ito ay mangyayari at mangyayari. So, hahayaan po namin na ang Banal na Espiritu ang gumabay sa amin kung saan man po kami tinatawagan. Of course, ang pinakamaganda ngayon, siguro, always pray for our priests and for our bishops, no? Sa mga likod-liko din. Napakaganda ng ang ginagawa ngayon ng Santo Papa dito po sa Synod of the Bishops para sa synodality. So, ito lang naman, simple lang naman ang salitang synodality kung ating uunawain, it's journeying. Na tayong lahat ay dapat naglalakbay ng sabay-sabay. At naglalakbay ito ng sabay-sabay para kay Kristo. Dito po ako sa Shrine of San Roque, Santa Marta, Parish of San Roque, dito po sa Pateros. Kung kayo po ay mahilig sa balot, please come sa Pateros. Sa Pateros, balot, itlog na pula, saka alpombra. So, please support, no, yung aking mga parishioners. Itong lahat ng alam mo, Adrian, panghuli na lang. Hindi ka pa naman na high blood dyan, Pads. Hindi pa naman. Sige, Pads, Adel. Masarap ang adobong balot. First time ko kung adobong balot is for me the best. I mean it. Yeah. Anyway, I think alam naman ito ng lahat na pagdating sa balot, talagang Pateros. Itong na pula, maalat, Pateros. Pero wala na po kami itikan dito. So dito na lang ginagawa ang balot at itlog na pula. Ang mga itlog ay nanggagaling na sa iba't ibang probinsya. So if you support practically balot, no, in Pateros or itlog na pula in Pateros, you practically support the farmers in neighboring towns, no, sa Laguna, sa Cavite, sa Bulacan, as far as Tarlac and Pampanga. So bali dito lang talaga siya ginagawa na lang yung yung mga balot, pero yung mga itlog hindi na siya nagagaling dito. Kaya po isang way din po yan to support the industry of farming. Kapag po tayo ay bumibili ng mga local products. So please, no, please, at least wala pa naman ako nababalitaan na balot made in China. Pagulat ka. Pagulat. Natutuwa ako kung ang balot ay galing Laguna, galing Tarlac, galing Bulacan, kasi sabi nila, Father, mga taga-Pateros yan. They simply raise ducks there kasi wala tayo. Puro na taong Pateros, so wala na ditong farm ng mga ducks, wala na mga itik. Pero yung mga balot, yung itlog, dito parang ginagawa para maging balot at para maging itlog na maalat. So kaya masarap pa rin. And ano po ito, mga family business, no? Talagang run by their members of the clan. Kumbaga ito yung mga family. Noon pa, no? Yeah, talagang ito ay naman. At kami po ang number one municipality sa buong sa Metro, sa NCR, Metro Manila, kasi nag-iisa na lang po kami municipality, ang Pateros. Number one. Hindi kayo mawawala sa Pateros. At hindi po kayo mawawala sa San Roque Parish Church kasi nag-iisa lang po ang simbahan ng Pateros. So, isang simbahan po para sa buong bayan. Kaya, probinsyang-probinsya kami dito, Adrian. So, ang tao dito magkakakilala. Magkakilala mga tao dito, yung pamilya, yung clan. So, ilang apelyedo lang ang nandirito talaga. So, yung mga taal na taga-Pateros ay talagang magkakilala ang tao dito. So, ito yung probinsya sa gitna ng lungsod. So, salamat sa pag-share, Pads. So, pag mga gusto mong magbalot dyan, di ba? Mas mura ba na kukuha yung balot dyan, Pads? Bago kumuha yung mga mababalot, mauna kayo para mas mura. I think mga 2 to 3 pesos ang difference per piece. Kaya mga kamura talaga. So kung kayo bibili ng per dozen, mas mura, I think. Mas mura. Wow! Yeah. Galing!
Meron pa pala ako nakalimutan yung tinatawag na bibingkang abnoy. So, tikman nyo rin. Bibingkang abnoy? So, surprise na lang kasi pagpunta niyo, amuyin nyo kagad kung kaya yung amoy, bilhin nyo. Kung hindi nyo kayang amoy, huwag yung bilhin. Kasi baka itapon nyo lang. Kasi ito yung balot na bugok na ginagawang bibingka. Ooh. Yes, yes. At isasaw-saw mo siya sa suka, pwede mo siyang iulang sa kanin. So, dito ko rin lang siya na natikman, dito ko rin siya natutunan kainin. So, exciting ang pare. Kapag napupunta kami sa isang parokya, kung ano yung kultura nila, tradisyon nila, we embrace it. Kaya, kapag kami ay nasa Pasig, taga-Pasig kami. Kapag kami nasa Pateros, taga-Pateros kami. Ganun yung pare. So, ayun, Pad. So, maraming salamat sa pagkakataon na makasama ka dito sa ating programa. At sobra akong na-bless na inspire sa mga kinuwento mo. At very authentic mo, Pad. Being a priest, di ba, sasabi mo na kayo din ay makasalanan, may maraming kayo nagawa. Pero kayo ay nabubuhay sa grasya ng Diyos. So, very inspiring yun, Pads. Kasi minsan nililook up kayo ng mga tao na very holy, untouchable, walang ano, hindi nakagawa ng ano. So, ang magandang reminder yung para sa ating mga ka-faith para patuloy ding ipagdasal ang mga clergy dito yung mga kaparian po natin. Actually, tama yung Adrian, no? So, kailangan din po namin ng dasal. Of course, kami ay patuloy nagdarasal para sa inyo. Ipagdasal niyo rin po kami. Yun lang po. Amen. For sure, Pads, we will pray for you. And Pads, so I will not consume so much of your time. I'm sure sobrang pagod mo ngayon. Pwede ba humingi kami ng prayer and a blessing from you po, Pads? Sige po. Dinin the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Heavenly Father, we thank you for all the graces that we received this very day. We thank you for all the gifts that you imparted to us. This gift of health, you know, our talents, our skills that we make use for us to be able to serve your people, we ask you as well to constantly embrace us and protect us, our families, our loved ones, our friends. We ask you at the same time, O Lord, to journey with us as we walk in this life, valleys of life, we're in there always dangers, we're in there always war, not only physically, but even emotionally. Let us sow love rather than hatred, reconciliation rather than sowing enemies. Yes, Lord. Hatred to our enemies. And dear Lord, we ask you as well to forgive us from all our faults. At the same time, strengthen us from all our weaknesses, so that the sins that we had committed this day may not be repeated again and again the following day. We ask you, O Lord, at the same time that all these things happen in your grace, in your guidance. All of this we lift up with the Blessed Virgin Mary, our Mother. We call this prayer to your Son and our Lord Jesus Christ, with the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. The Lord be with you. And also with you. And may God's blessings be upon you all and your loved ones, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you so much, Adrian. Thank you so much po, Father June Sanchez. At I hope to see you soon. Pag nadaan ako dyan sa Pateros, I will sure visit you dyan sa nag-iisang parish yun dyan sa Pateros. Ingat po palagi, Pads. God bless and I will pray for you po. Maraming salamat din, Adrian. Maraming salamat din po sa lahat ng ating ka-faith dito po sa channel ni Adrian. Thank you so much for always becoming and being a channel of God's blessings and grace. Amen. Maraming salamat po. Thank you. Thank you, Pads. Gusto mo bang maging isang online missionary? I'm sure sobra ka na-bless at na-inspire dito sa blog or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Alam mo, bilang isang online missionary, hindi ka lang basta dapat nag-like or nag-comment dito sa pinanood mo ngayon. Make sure na i-share mo to sa mga friends and relatives mo.
Kasi naniniwala ako, 'di ba? Na-bless ka naman dito, na-inspire ka dito sa anumang mga natutunan mo habang pinapanood mo 'to. Make sure na i-share mo 'to sa mga kakilala mo, sa kamag-anak, kaibigan, or even sa strangers sa newsfeed mo, sa Viber, sa Messenger, or etc. Dahil nagkaroon 'to ng impact sa buhay mo dahil marami ka natutunan dito. So I'm sure na yung mga tao makakapanood nito ay magkakaroon din sila ng same blessing na nararamdaman mo. We will spread the good news, itong inspiration na 'to sa maraming tao. So, para maging isang online missionary ka, mga ka-faith, marapat lang na i-share mo to, itong vlog na to or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Okay, so thank you and God bless.